Ano yan? Ay, hello po. Kayo po, mami, si Ma'am Lilia Sigüenza po, tama? Ay, mami, bali po kanina po kasing hapon, pumunta po kami dito. Bali po, hindi po kasi namin na-deliver agad. May pinapa-deliver po dito yung anak nyo po, si Ma'am, ano to, wait lang, titingnan ko lang po sa info ha. Si Ma'am Aisa Sigüenza po, from Norway. Bali po, bali po, may shipping fee na lang po yun na 1,800. Sabi po ni Ma'am Aisa, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad. Good evening mga ka-JFS! Sometimes small things that happens into our life will be our best memories. A pleasant evening ulit mga ka-JFS. Again and again, I'm back. Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kung kaninang umaga ay Nabua, kaninang hapon ay nasa Pulangi, Albay, ngayon naman gabi ay tatapusin natin ang araw na to sa pagbibigay pa rin ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At ngayong gabi ay andito tayo sa San Agustin, Pili, Camarines Sur upang sorpresahan isang Jolly Mommy na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So ano bang iniintay nyo? Tara na't samahan nyo akong kilalanin. Okay, talagang tingnan na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong gabi. Siyempre meron tayong Rava Bells cake, ang ating bubble balloon na may happy birthday, ang ating card na babasahin mamaya, ang ating Novelino red wine, at syempre naman ang chocolate bouquet natin na naglalaman din ng 3,000 pesos at meron din tayong 1 dozen of assorted balloons at haharanahin din siya ulit ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So what are you waiting for? Tara na't samahan nyo na kami kung sino ang ating Jolly Mommy for tonight. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Metals and Services. Without just create but to captivate, maraming salamat po hanggang ngayon sinusuportahan nyo kami at binibigyan ng tiwala sa pagbibigyan ng good vibes. Ano pang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin ating Jolly Mommy for tonight here at Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Dito na tayo sa San Agustin. Tara na't samahan nyo ako sorpresahan ng ating Jolly Mommy for tonight. We're here at the bahay of Ma'am Lily. Ay, charot. So, dito tayo magtatanong. So, dito tayo. Kubo-kubo. And, ito. Tao po. Ay, pwede po magtanong. Saan po dito ang bahay ni Ma'am Lilia Sigüenza? Ay, dito po. Nasaan po si Ma'am Lilia? Ay, pwede po siya, sir, makausap po saglit. Bali po kasi kanina pa po kasi kami hahanap sa bahay niya. May ipapareceive lang po kasi kami sa kanya. Ano yan? Ay, hello po. Kayo po, mami, si Ma'am Lilia Sigüenza po, tama? Ay, mami, bali po kanina po kasing hapon, pumunta po kami dito. Bali po, hindi po kasi namin na-deliver agad. May pinapa-deliver po dito yung anak nyo po, si Ma'am, ano to, wait lang, titingnan ko lang po sa info ha. Si Ma'am Aisa Sigüenza po, from Norway. Bali po, bali po, may shipping fee na lang po yun na 1,800. Sabi po ni Ma'am Aisa, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad. Bukas pa ang kaya, pera, wala kasi ng pera na naupo. Di pa po kayo nakaka-withdraw po. Okay po. Ano pong, ngayon? Kasi po may assorted naman po dito. Ano pong ganap ngayon? Bakit po pinadeliveran kayong gabing-gabi na ni Ma'am Aisa? Yun nga eh, bakit nagpa-deliver siya ng gabi-gabi? Hindi nga po, hindi na. Tapos na yung okasyon namin dapat kanina. Ano pong meron dito? Birthday. Ay, birthday niyo po. Kaya pala naka-red si Mami. Nagsarumba pa nga ni kami. Ay, opo. Paano po yun? Sorry po kasi yun po yung time na binigay sa amin ni Ma'am pag-deliver dito eh. Pero okay lang po.
papareceive na po na namin sa inyo, Mami. Tapos po, sama muna kayo sa akin para po makita nyo kung ano yung pinadeliver ni Ma'am Aiza. Saan na? Nandito po sa labas. Tara, Mami. Tara po, Mami. Ano yun? Ano? Mami, magandang gabi. Ayan, nag-retouch si Mami, naka-lipstick. Naka-lipstick siya eh. Mami, ngayon po, sorry po kung na-late kami sa pag-deliver, pero okay lang naman po siguro, humabol pa naman po kami siguro. Ano? So, Mami, ngayon po, andito po yung pinadeliver ni Ma'am Aiza. So, mamaya na lang natin pag-usapan kung paano yung bayad niyo sa akin, no? So, okay lang po ba? Paano yung mag-withdraw pa lang daw si Mami mamaya? Naka-lipstick si Mami, or red na red. Wow! So, Mami, pwede po, Mami, pabuksan po ako dito, Mami. Lapit po kayo dito, Mami. Para po makita natin kung ano po yung inihanda ni Ma'am Aiza para po sa inyo. Sige po, Mami. Buksan niyo po. Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Day to you! Hello, Mami! Ano nga ang pangalan niya? Nakalimutan ko yung pangalan ni Mami. Ni Ma'am Lilia! Hello, Mami Lilia! Kami po pala ang JFS Petals and Services at pasensya na po kung gabi na po kami ngayon. Ay, sayang daw hindi daw inabot ng mga bisita niya. So, sige, mag-explain lang kami baka ano eh. So, kasi Mami, 3 cartons din kami ngayong araw. Siyempre, save the best for last. Kaya, nagnabwa kami, nag-albay kami. Kaya ngayon naman, hinuhuli namin ng pili kasi syempre pinakamaganda ka ngayong gabi. Bola. Charot. So, Mami, again po, Ma'am Lilia, happy birthday po. Tanggapin niyo po tong sash namin dahil kayo ang reyna ngayong gabi. Ayan. So, Mami, ayan po. Ayan, nabalitaan ko rin, Mami, na Zumba, Mami ka talaga. Zumba, Mami, ay mga pictures na yan. So, Mami, eto din po. Picture na yan. Eto din po, Mami, tanggapin niyo rin po tong chocolate bouquet namin na merong naglalaman ng 3,000 pesos para din po sa inyo. Ayan. Gumaganon talaga si Mami eh. Kaya pala di ka ginit. Siya lang po si Ma'am Aiza. So, Mami, kahit hindi nag-greet si Ma'am Aiza, may nakahanda naman siyang message para sa'yo. So, ito yung message ni Ma'am Aiza para sa'yo. Happy birthday to you, mother dear. I may be thousands of miles away from home, but I hope na surprise ka in my simple way. We want you to know that we will always be forever and grateful for your unconditional love and endless care and support. Puon pa kang mga aki kami hanggang ngunyan. Thank you for being our prayer warrior and utang mi sa indo ni Papa kung nasa inman kami ngunyan. Thank you for all your sacrifices. You chose to be a housewife and gave up your career so you can focus on us. We are so lucky to have you as our mama. You deserve all the happiness in the world. Keep going on your Zumba class and more selfies. I want to celebrate you for being the wonderful and amazing mother you are. I thank God for your life and I wish you a good health and always. I can't wait to see you and Papa here in Norway. We love you, Ma. Enjoy your day. P.S. Di ka mag-expect ng money cake, makukulugan ka lang. Love, pinakamagayon ng dong aki, Aiza. Ayan, wala ba ka naman natin si Mami. So, Mami, kumusta naman po na kahit pa patapos na ang araw ay may hahabol pang sorpresa para sa inyo? Masaya. Very happy. Very happy. Pero sabi ko, ba't sa lahat ng anak ko, siya lang binag-greet sa akin. Ayan, yun pala may pahabol na ganito. Ay, nakakatuwa naman yun. Sabi ko pa lang sa mga manugang ko, sabi ko sa isa ka ako, dapat binag-greet siya lang ang binag-greet. Opo. Nakakaya mama may surprise, tapos may nag-greet. Yan, Mami. Ayan po yung pinaghandaan ni Ma'am Aiza para po sa inyo. So, Mami, hindi pa po dyan nagtatapos. Dahil, bibigyan ka namin ng napakagandang harana. Magmumukha kang 18 years old ngayong gabi. So, tara na mga ka-JFS, samahan nyo kami together with our Mommy Lilia Zumba Mami.
para bigyan ng harana ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello mga ka-JFS! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating Zumba Mommy for tonight. So, tara na't samahan niyo pa rin kami upang andugan siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Late in the evening, just wondering what goes to it. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair, and then she asks me, oh, do I look alright? And I said yes, you look wonderful tonight. Oh, yan ang first song ta. Pero bago ako magpadagos, Daddy, kiss mo lang. Isang kiss naman dyan. Kiss naman sa Gab. And here's the second song. Oh, just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much, and long as love is around, and I think the thought of my life. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Caught in the way that I said. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I love you, baby. But if it's one alright, I need you, baby. So all my lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I'll pray on you, baby. And if I found you, say, and let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much, and love us arrive. And I think it's God on the line. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I love you, baby. And if it's not alright, I need you, baby. To all my lonely nights, I love you, baby. Just in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down and pray, oh, pretty baby. And if I found you safe, then let me love you, baby. Let me love you. Eh, so palakpakan naman natin ang ating Salamat for tonight. Yes, thank you so much po. Salamat po tayo. Okay guys, so ayan na nga hinandugan na ating surprise aranista na si Kuya Gab. Ang ating napakagandang red na outfit naman na complete total package from head to toe. Naka-red talaga siya, no? So, mami, ngayon naman, bago natin tapusin ang video na to, hindi matatapos ang araw na to na hindi namin pinapablow din sa'yo ano yung Rafa Bell's cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin si mami ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
mensahe ang iyong minamahal na, ano naman ang couple naman ngayon? Daniel Padilla ng buhay mo. Ayan. So, Daddy, ano naman pong gusto niyong sabihin sa Catherine Bernardo ng buhay niyo naman dyan? Ayan. So, Daddy, ano pong gusto niyong sabihin? Happy birthday. Lapit-lapit ka, Daddy. Medyo sweet naman. Happy birthday. Ayan. Tapos, Sana marami pang birthday dumating sa kanya. Sana maging masaya. ano ba po? May nakakalimutan ka, Daddy? Sana yung nagpadala dito sa amin. Maraming salamat sa kanya. Ano pong magic word, Daddy? I love you. Ay, wala po dito sa ay de las alas, Daddy. Wala po sa ay de las alas. O sige, ano po, Daddy, sasabihin niyo kay Mami? I love you very much. Yes! Isang kiss! Isang kiss naman ulit dyan. Kiss, ayaw mo. Ayan, sang! Kiling-kilig yung mga ako, no? So, kayo naman, Mami, ikaw naman po, anong gusto mong sabihin kay Ma'am Aiza na from Norway na nagpabigay ng regalo na to para sa iyo? Ang masasabi ko sa akin na yan, talagang yaon na ang gusto niyang matupad. Paugmahon kami maray. Ako hindi ko nag-lockdown picture kami sa Singapore to Malaysia. Kanya naman gano'n nagpa-plano namin siyang panunuwikan. Kaya, pero bago, gano'n inanakit lang ko, tagabos na ate ko, nag-visible sa ko. Siya lang ang dahilan pilit. Sabi ko, May surprise. sabi ko, ano siya isa tadi ako pilit. Tapos nag-abot nga naman ugang ko. Siguro nga yaman, ano man. Daikira niya ako dahil siya mapalaras ako. Yung man sa laptop. Pero mayo naman ako sa iyang pwede nagadun. Tinawnan niya gabos sa mga Ay, parang may battery. Yeah. Eh, Mami, anong gusto niyo po sabihin kay Ma'am Aiza? sa pero ang gusto kong sabihin sa iyo sa mag-agul ka na tangarin. Ano naman kami, kontento na kami ni Papa. Gusto may magmakawa naman kami ako sa iyo. Naiiyak na si Mami. Ay, naman si Mami. Balik pa ka naman. Wala pa pong asawa si Ma'am Aiza. Ilan po ang anak ni Mami? Walo. Wow. Walo. Okay. Ayan, Mami. Dalawa ang babae. Dalawa ang babae. So, Ma'am Aiza, mag-asawa ka na daw po, sabi ni Mami Lilia. Ayan. So, Mami, isang I love you naman po sabay kay ni Daddy, tapos sabay flying kiss naman po. I love you sa Yeah!